Ang retinal detachment ay isang seryosong kondisyon sa mata na maaaring magdulot ng kawalan ng paningin. Karaniwan sa sintomas nito, mga pagbabago sa paningin tulad ng itim na lumulutang o eye floaters, mga biglaang kumikislap na ilaw at nagdidilim na paningin sa bandang kilid. So, ang nangyayari niyan, yung nakadikit ng retina sa likod ng mata mo, humihiwalay siya o napipigtas siya or napupunit at humihiwalay dun sa likod mo. Kaya tawag doon detachment. Kumbaga, yung wallpaper sa dingding mo na pupunit, no, or humihiwalay. Kaya paalala ng mga espesyalista na dapat pangalagaan ang mga mata dahil ito ay napakahalaga na ginagamit natin sa araw-araw ng ating pamumuhay. Well, kailangan talaga nating alagaan ng mata natin kasi as you all know, gamit talaga natin to sa pang daily lives natin. No? In fact, studies have shown na mas mataas ang rate ng depression sa mga lumalabo ang mata kaysa sa may cancer. Those who have poor vision actually are more depressed than those who have cancer. So, ano talaga siya, very important siya sa ating daily living. No? Kasi imagine mo, pag lumabo ang mata mo, wala ka talaga magagawa. Kabuhayan mo, your social life, your personal life, they will all suffer. So, kailangan talaga alagaan natin. Dagdag pa ni Dr. Sherman Valero, walang pinipiling edad ang kondisyon ng retinal detachment at karaniwan ring risk factor ang pagkakaroon ng mataas na grado sa mata. It spans a range of ages. No? My youngest retinal detachment patient na rheumatologist was probably 10, 9, no? Meron, but mostly young individuals, 20s, 30s. It also happens in older individuals. So walang pinipili yan. Ang risk factor niya usually is family history of retinal detachment, mataas ang grado, no? So yung mga mataas ang grado, kailangan natitingnan talaga sila. At para sa iba pang impormasyon ukol sa retinal detachment, inaanyayahan namin kayong manood ang programang Doctors on TV ngayong linggo, alas 7 ng umaga, dito lang sa UNTV. Kichi Cipriano, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.